po may mabuting puso dyan, merong at tinatabing pinansyal na pwede tulong sa akin habang buhay ko pong tatangamin sa inyo habang ako'y nabubuhay. Gusto ko po lumutay sa aking negosyo. Kung may tutulong po, welcome po, open po kayong tumulong sa akin sa kapital. Basta kung maaari po yung tulong kapatid na wala pong tubo, kasi po doon po ko nabaon sa tubuan sa pagbili ko ng bakery machine na tubuan po aking mga binili. Kaya aral ko na po yun. Kaya po kung nananawagan po ko sa gustong tumulong sa akin na mahinahon po ako sa hirap dahil napakahirap po gumawa ng tinapay ng Pilipino lang ang aking harina. Nagtsatsaga po ko dahil wala po akong inaasahan dahil ang mga anak ko po ay may kanya-kanya ng pamilya. Solo parent po ni Soranwari. God bless po sa mga kabasa, sa aking mga panood, sa aking video. Ayan, kumari po, gusto ko po magkaroon ng sariling pwesto at kapital. Ayan po. Tatanawin ko po ng habang buhay na utang na loob sa inyo. Na kung maaari po doon po sa aking lugar sa Samar. Gusto ko po doon po kasi 56 na po ako. Gusto ko po doon na po ako. 56 na po ang edad ko. Kung maaari ba ako mag-senior, nandun ako sa sarili kong bayan. Sarili kong sinilangan. Doon po ko mag-negosyo. Sayang po ang talent ko mga guys. Lalo po po dyan sa mga waray. Meron po po ito. Sa kagaya ng edad ko. Sayang po ang talent ko. Gusto ko po bago po ko mag-senior. Ilas ayos sa aking negosyo. Nanawagan pa ko lalo po sa mga OFW ng mga Pinoy dyan. Ayan. Pag kayo ako ang tinulungan nyo, hindi kayo magsasisi. Marami kayo matutulungan kagaya sa mga apo ko. Tinutulungan ko rin mga apo ko sa negros. Kaya kung akong tulungan nyo, maraming angel kayo matutulungan. Dahil ako lang po inasahan ng aking mga anak at aking mga apo dahil ako po ay solo parent. Wala po silang kinagisnan na anak. Ayan po. Ayan. Maraming salamat po sa lahat. Ayan mga guys, gagawa tayo ngayon ng donut, ng sugar donut. Ayan ang kanyang mga ingredients. Ayan, pakita ko sa inyo ang mga ingredients para hindi na ako maglagay dun sa ayan, ang una nating ingredients ay flour. Ayan, yung ating flour, 1 kilo first class and 1 kilo third class. 2 kilos yan siya. Pinagsama ko siya. Ayan. 2 egg, 50 grams margarine, 50 grams shortening or lard, 40 grams na baking, 50 grams na yeast, and 1 cup of ibak, 500 grams sugar, and 1 cup of condensed milk, and 1 teaspoon salt. Pinakita ko na sa inyo lahat kung ilan yung sangkap. Ayan po ay 11 kinds of ingredients. Ayan. Yung last, dahil hindi natin magagawang tinapay kung walang water. Ayan. Kalin natin yung water. Natin ang dry ingredients. Ayan. Add natin yung ating sugar. Ayan ang ating dry ingredients. Sugar. Ang ating 50 grams yeast ang dry ingredients. Ayan. I-mix natin yan. Teaspoon of salt. Iodized salt. 50 grams ng margarine and 50 grams na shortening or lard. Egg. Huwag natin ididiretso agad sa ating ingredients. Baka mamaya sira ang ating egg. Ang ating gagawing donut. Masasayang pag idiretso nyo pag may bulok na egg. Kaya ibubukod nyo to sa pag-biyak. Ayan. Itong egg. Ating condensed milk na 1 cup. Tama siya sa pagsukat ng ating water. 1 3/4 can, 11 ingredients.
1 cup of any kind of oil. Ayan na guys. Pag nahalo na natin yung lahat ng ingredients, na 12 ingredients, ay haluin na natin ng ating kamay ang ating kailangan po ganyan po siya. Para na siyang guma. Ano siya, masang-masa ba siya? Talagang ayos na pagkamasa, parang guma. Tatakpan natin yan ng 30 minutes. Papaalasahin natin ng 30 minutes. Ayan. Ayan mga guys, umalsa na siya. Nagdoble na yung laki niya. Alis ko na yung laki ko. Budburan natin ng flour. Ayan. Para hindi siya magdikit. Ayan na. Ayan na. Pakalipas ang 1 hour. Ayan na yung ating mantika sa kawali. Ayan na yung asukal. Dito natin, ayan na yung sugar donut. Naka-display na sa istante.